Hello everyone! Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon. In today's video ay gusto ko pong mag-share sa inyong lahat kung paano po mag-ipon. At gusto ko lamang pong sabihin na ang mga tips na ito na aking i-share ay base lamang po sa aking karanasan dito sa Saudi Arabia at base sa aking ginagawang pamamaraan. Which is, ito naman po ay effective para sa akin at sana effective din sa inyong lahat. Una sa lahat, kaya po ako nag-iipon dahil sa panahon po ng krisis, sa kinabukasan o pag may emergency, ay mayroon po agad akong perang mailalabas. Alam niyo po ba mga kapatid, na napakahirap pong lumayo sa pamilya, buhay, luha, lungkot, ang aming puunan dito sa Saudi Arabia. O maaaring ganun din po kung ikaw ay nasa Pilipinas, kapag nasa out of town ang iyong trabaho, ay ramdam nyo po. Kaya kailangan po talagang magtipid para makaipon ng pera. Kaya heto na po yung unang tips. Ang unang tips na aking ginagawa ay trinatrack ko po muna ang aking sahod. Dahil sahod po lamang ang aking basihan dito na income. Pero mayroon din po naman akong nagagawa na idadagdag sa sahod lamang. Ano po yun? Ang unang-una ay ang aking sipag at tiyaga. Basta may overtime, agad ako dyan. Kaya minsan biglang lumalaki ang aking padala sa aking pamilya. At tuluyan na din pong ini-educate ko po ang aking mahal sa buhay, ang aking asawa at mga anak, na sa mga pinapadala ko po ay lagi silang magtabi ng perang pinapadala ko. So in short, may ipon sila, may ipon din ako dito, so napakaganda po. Pero ating alalahanin na yan pong knowledge na yan ay galing po sa Diyos, in-instill niya po sa ating isipan at ine-implement po natin. So yun po ang unang steps o tips na aking ibibigay, i-track po natin kung magkano po ang sahod o income po natin. Pangalawa, at kapag nalaman mo na po kung magkano po ang iyong sahod o income, kung ikaw man ay isang empleyado sa Pilipinas at kagaya ko po, empleyado po ako dito, ay kailangan na po nating mag-budget. Kailangan marunong tayong mag-budget, mag-breakdown ng pera ng ating income. Kaya yan po ang aking ginagawa. Let's say for example, sa buwang ito ay sumahod ako ng 5,600 dahil masipag po naman tayo, hindi naman po tayo tatamad-tamad kasi alam po natin time is gold. Kaya lahat ng overtime, sige lang, tinitiis ko ang lahat ng mga iyon. Kaya pag may overtime, sige lang. Kaya kapag sumahod ako ng ganon, 5,600, 4,000 real separate na agad yan. Para sa pamilya ko yan. Hindi na mababawasan yan. Yan ang aking ginagawa. At yung remaining 1,600, pagka ako'y naglabas ng pera, yung 600, hindi ko na po inilalabas sa aking ATM. So kapag naglabas po ako ng 4,000, susunod ilabas ko yung 1,000. So yung remaining 600, hindi ko na po ilalabas yon. So 5,000 lahat ang nailabas ko. Yung 600 sa ATM lang yon. Dead na money na yon. Wala nang silbi sa akin yon. Kasi magkakaroon lamang po siya ng silbi kapag magagamit na sa purpose o plano ng pera yon. Talagang dyan ka lang, 600 real. At yung remaining 1,000 na yon, i-withdraw ko po yun. Pagka-withdraw ko ng 1,000, 500 real ay itatabi ko po agad sa aking maleta o sa aking cabinet. Nilalak ko agad yan. Hindi ko na iniisip na may pera pa ako dyan na 500 real. Basta ang pera ko, ito lang, 500 real. Dito ko na po kukunin yung company load ko. Dito ko na po kukunin yung internet ko para sa pamilya. Dito ko na kukunin yung mga personal necessities ko, pambili. Yung mga sabon, Colgate, shampoo, etc. Diyan ko kinukuha. At yung mga merienda ko, biskwit, ayan, diyan ko rin kinukuha. Pero paano pa rin ako nakakapagtipid? Kailangan kong tipirin din.
So nakakapagtipid po ako dahil tinitignan ko po yung binibili ko. Hindi po kasi ako bumibili ng mga branded na mga gamit. Itong nakikita nyo ito na Caterpillar imitation lamang po yung damit ko. Hindi po ako bumibili talaga na yung mamahalin kasi alam ko po limitado yung pera ko. Limit na limit ang nakikita kong pera sa wallet ko. And sa aking pera na 500 na winidraw, 200 lang ang lumalabas sa aking wallet. Yung 300 nakatago yan. Alam nyo, sa totoo lang po mga kapatid, kapag nakikita mo yung pera, lagi mo lang naisip bumili dito ng ano-ano na hindi mo naman ginagamit. Tulad halimbawa ng extrang ballpen, panggamit extrang maliit na bag, tapos yung mga extrang pagkain na minsan nakakapag-arthritis na. Kasi hindi naman po maganda talaga kung ano-ano ang ating binibili. Sapagkat ang pera, ang sikreto, para makaipon tayo, tago mo lang. Tago mo lang sa wallet mo, yung hindi mo nakikita. Kung ano lang po ang iyong budget, yan lamang po ang ilabas mo. Kaya nakakapagtipid po ako dyan. Sa damit, imitation lamang po yung kinukuha ko. Pagtipid po ako. Tapos sa mga pagkain, yung mga biskwit lang, instead na bumili ako ng marami, kaunti lang. Dahil ang ginagawa ko, bumibili po ako ng Quaker Oats at saka Coco Crunch. Yun po ang pinaghahalo ko. Kumukuha po ako ng gatas ng kumpanya namin at saka asukal, pinaghahalo ko po, which is fiber po yun. Fiber, napakaganda po sa ating katawan. So, pasok naman po sa aking budget. Kasi yung pantawag ko sa company, 100, para sa pamilya ko, 110. So, mayroon pang natitirang 290 na para sa aking sarili. Tapos yung pang personal hygienes ko, pumapatak po ng 60. Tapos yung pansabong panlaba ko po. So in short, meron pang natirang 200. Yung natirang 200 na yan, talagang tinitipid-tipid ko na po yan. Yung 200 na yan ay tigsi 50 lang ang inilalabas ko. Nasa wallet ko lang yan. At kada Sabado, naglalagay po ako ng 50 real dahil ito po yung gamit ko papuntang site. 50 real lamang po ang nandito sa loob. Kapag naubos ko po yan, wala na akong pera. Wala na akong pera. Hindi ko iniisip na may pera pa ako. Sapagkat mahirap po na nakikita mo ang pera mo. Mahirap na hindi ka gumawa ng paraan. Hindi ka makakapag-ipon. Ang pag-iipon po ay napaka-importante sa ating buhay. Yan. At ang pangatlo po ay kailangan mong malaman kung paano talaga magtipid. Yan ang sikreto. Kailangan magtipid. Nasabi ko na nga po yung ibang sistema ko na magtipid. At patungkol po sa pagkain, ito, nagtitipid po talaga ako sa pagkain. Kasi kahit na nagbibigay yung company namin ng pagkain na libre, minsan kasi pag paulit-ulit, hindi ka makakain. Kaya ang ginagawa ko, kung bumibili po ako ng sardinas, yung sardinas na tuna, kasi maganda po yan sa akin. Yung sardinas na tuna, hindi po ako bumibili ng malaki kasi pag malaking sardinas, 6.25 plus 15% ngayon. Jadi, pumapatak na po sa 7 real mahigit. At nang ginagawa ko po, bumibili lamang po ako ng maliit na sardinas. Di nakatipid na po ako ng kalahati. Sabihin natin nakatipid na po ako ng 4 reals. Eh, di napakalaking tipid po yun. Yung 4 reals na yun, ibibili ko na lang po ng ibang bagay na para sa ating sarili na nakakabuti po. So, ganun po ang ginagawa ko. Yung mga sabon ko po, hindi rin po ako bumibili ng mga mamahalin, yung mga pampaputi, yung mga glutathione o yung likas papaya. Binibili ko lang po dito yung Dettol. Yung Dettol po dito yung maliit lamang po. Kasi minindset ko po talaga ang sarili ko na kailangan ko